Partner! Yes, partner! Hanggang saan ang kaya mong gawin para mag-trending? Ay, Willing ka ba maghubad? hindi. Kaya siguro hindi ako nag-trending kasi hindi ako willing na yung parang magpa-fake news, kunyari, para maging controversial, mga ganon, hindi. Ayoko, hindi. It's not a question that I can answer na I'll be willing para lang mag-trending. Oo, kasi may mga tao talaga na willing gawin ang lahat para lamang sumikat, Correct, mag-trending. Di ba yung ilan sa mga napanood na video natin, yung talagang aakit ng poste, di ba, aakit ng yung mga unsafe na mga stunt. Correct. Yung magsi-selfie sa ibabaw cliff. ng trend. Oo, correct. Yung mga ganun. Totoo. Hindi ko gagawin yun, mahal ko yung buhay ko. Kasi wala namang assurance magte-trending yan eh. Oo. Di ba? Tsaka malay mo mag-trending yan, patay ka na. Correct, di ba? Ayaw natin mangyari True. yun. Kaya siya nag-trending kasi namatay yung gumawa, di ba? Ayoko naman yun, partner. Totoo. Pero kung kailan namatay, saka nag-trending. Correct. Diba? Itong isang Pinoy partner, ang ginagawa naman niya, ang sabi niya, gusto niya lang talaga mag-trending. Kumakain siya ng mga bagay na syempre hindi dapat kainin. Totoo ba? Oo, kumakain siya ng pupo ng hayop. Pilipino, grabe naman. Naawa naman ako pag gano'n. Hindi na yun siya nakakatuwa. Mas more of nakakaawa. Totoo yun. Ang payo nga ng mga netizen na nagko-comment sa kanya mga post, tigilan niya yung ganong klase ng ganong klase ng content. Maaari mo, pag-uusapan ka ngayon, kinakaya pa ng katawan mo, pero sa mga susunod na araw baka hindi na kaya ng katawan mo, di ba? Mag-suffer na yung sarili mo. Di ba? Alang-alang sa content. Yun wag na wag po natin gagawin, mga kaibigan, na parang gusto ko kasing sumikat, gagawin ko ang lahat para sumikat ako. 'Di ba? Para kumita rin ako kagaya ng mga sikat na na content creator. Pero kung ang at stake dito ay ang kaligtasan mo, ang kalusugan mo, ang buhay mo, wag mo nang itutuloy, kabisyo. Dapat lang tayo sa doon lang tayo sa tayo ay safe. Yes. Masaya lang siya. Alam mo yun, content siya na enjoyable correct. Entertaining, hindi yung cringe. Kasi sa totoo lang, kapag yung content ay cringe, ano ibig sabihin ng cringe? Yung parang mamimilipit ka na parang hindi. Bakit mo ginagawa? Oo, ang ending nito, alam nyo, sa totoo lang, hindi nila tatapusin yung video. Totoo. Kasi hindi nila kakayanin. 'Di ba? So para saan pa yan kung hindi naman tinapos? Kung halimbawa sa YouTube yan na required ang number of minutes watched, hindi na rin pasok. So hindi ka rin kumita. Totoo. Diba? Correct. Parang nag-evolve na rin kasi ngayon. Noon pa man uso na ito Pero di ba, hindi natin na ini-encourage yung mga ganitong klase ng content. Naalala mo dati, uso yung mga sumasali sa mga barangay. Tapos, para lang magkaroon ng extra income o para pag-usapan sila yung kumakain talaga ng bubog. Di ba, tumatawid sa baga. Lumulunok ng apoy. Di ba, yung mga ganong klase ng stunt. Wag na nating ipagpatuloy sa ngayon. Maaaring kikita ka ngayon. Pero yung kita mo naman baka kulang pampabayad sa hospital mo. Correct. Kasi baka mamaya kakakain mo at kakatira ng kung ano-ano. Wasak-wasak na yung sikmura mo. Totoo. Yung baga mo itim na. Diba? Totoo yun. Wag alagaan po natin ang ating katawan. Yun actually ang lesson. Lesson na impart ng tambalan sa mga gumagawa ng mga content na alanganin. Correct. Safety first, mga kaibigan. Ingatan ng ating katawan. Isa lamang po yan. Ang buhay mo kailanman hindi madadagdagan o mapapalitan. Correct. Once na mawala yan. Tama. And always, diba, lagi natin tatandaan, this is a temple of the Lord. Yes. Anong ginagawa mo sa katawan mo? Sinisira mo. Anong kinakain mo? Diba? Diba? Para kumain ka ng pupo, diba? Ano ba? Hindi yan maganda. Diyos ko, amoy pangalan, malayo pa lang, diba? Hindi mo nakakayanin. Sumayad pa ba sa dila mo? Diba? Yun nga, tapos ang worst thing is, you did all of those, tapos, hindi nila tatapusin yung video. Kasi makita ko ng ganyan, partner, first 3 seconds, out na ako. Totoo. Scroll up na ako na, partner. Correct. Yung mga mukbang partner, halimbawa na alam mo yung mga buhay taba, na yung yun. mga taba. Correct. Diba parang cringing din yun Minsan yung may nakita ko partner mukbang niya, buhay na octopus. Oh no. Yung merong feeling ako na parang hindi siya makakahinga. Kasi diba kung buhay yan, kakapit yung mga tentacles yan sa lalamunan. May Correct. mga ganong kemerut. Ewan ko. Diba? Alang-alang sa content. Alang-alang. Ingat po tayo sa mga ginagawa nating content. Basta ang importante, hindi natin ito ikapapahamak. True lalo, diba? Walang halong eklabo. Salamat mga kabisyo sa pagtutok. This feel good Thursday. Yan. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala, ang paghihintay sa taong di kakayang mahalin ay katumbas din ang paghihintay na tumamis ang asin.